Good morning, guys! Good morning! Last day in Melbourne. It's now 9:05 ng umaga. 9:30 yung usapan namin na magmi-meet kami sa baba. Wala dito si Dan kasi umalis siya, nagpunta siya sa car park. Kasi yung car park hindi siya like directly connected sa building eh. Kailangan mo pang like umalis sa building tapos pumasok sa isang alley. Nandun yung car park kasi parang wala silang sariling car park. Nagpunta lang siya dun para i-drop yung ibang gamit. So yung malaki naming black na travel bag, dinala niya, at saka yung mga shopping bags namin, dinala na din niya. Kasi last time daw na pumunta siya doon, medyo naligaw siya, and gusto niya din i-check kung nag-work ba yung key nung car park. So, hala! Natanggal! Yung ano dito, yung transparent na ano, yung lumalapat sa ilong mo. Wala, sana nandito sa bag ko. Hindi ko kasi yan nagamit kahapon. Nilagay ko lang yan dito sa bag ko na nakastock lang siya sa bag kasi nag-gloomy kahapon. Wala, gustong-gusto ko pa naman yan. Ay, yes! Sa mga nagtatanong kung saan ko to nabili, kasi parang may nagtanong ata kung saan ko to nabili. Sunny Studios, guys, sa Pilipinas. Diyan sa Pilipinas ko to nabili. Ano siya? Maganda siya kasi maliit siya. And yung ibang maliit sa akin, malaki pa din. Kasi medyo may kaliitan yung mukha ko. Pero ito, in fairness sa kanya, yung maliit nila, ito, maliit na nga to nila, pero tama lang siya sa akin, diba? Yeah, tama lang siya. Ganito siya, oh, yung itsura niya. Itsura? Nakapag-pack na ako. Actually, kagabi nag-pack na ako after ko close yung vlog. Pinak ko na yung iba. Now, ready na ako. Nintay ko na lang si Dan. Nakapag-makeup na din ako ng very, very light. Same lang din yung, collagen cushion natin. And then, yung Can-Make na blush. At saka nilagyan ko siya nung konting, anong tawag dun? 3CE na blush sa ibabaw ng Can-Make. Kasi yung Can-Make, may pagka-coral yung shade niya. Medyo light siya. So, nag-add lang ako ng like konting red. Para hindi naman siya as in sobrang light na blush sa akin. And then, yung sa lips ko, ito, dalawa yung ginamit ko, guys. Gustong-gusto ko yung combination nilang dalawa ito. Ilalagay ko nga siya sa bag ko kasi kapag nag-retouch ako mamaya, ito lang yung problema sa kanya. Ito yung Self Beauty Glam Up Tint. Ano siya? Hindi siya sobrang long-lasting. So, kailangan mo talagang oh my gosh, yung boses ko. Sana naman huwag ako magkasakit. Ito na naman ako. Different siya sa kanya, hindi siya long-lasting. So, after mo kumain or after ko kumain, notice ko na medyo nag-fade na siya. So, kailangan mo talagang mag-retouch. Kaya, dala-dala ko siya sa bag ko. Meron ako shade 03 at saka 05. So, yung ginawa ko is parang grenadiant ko siya. Very pigmented niya actually. So, yung 03, siya yung lighter na shade. Nilagay ko siya like all over my lips. And then, sa gitna lang, ito yung ginawa ko. Yung 05 kasi medyo dark siya. Like, sa packaging, sobrang dark niya, oh. Pero ganito yung itsura niya sa lips. Ang ganda niya actually. Ang ganda ng combination ng dalawa. So, yan lang yung nasa lips ko. Lalagay ko siya sa bag ko. Kasi baka mag-retouch tayo mamaya. Pupunta kasi kami ng market. Na-mention ko ba? Pupunta kami ng market ngayon. And then, ito din dapat sa bag ko to. Kasi diretso na after market, uwi na kami, guys. So, dapat ito nasa bag ko kasi papalitan ko yung contacts ko mamaya ng glasses. Dito na din yung aking contact lenses case. And ito na yung lagi kong ginagamit, guys. Sa mata ko. Lagi ko siyang dala. Ang cute din niya. Lagi ko siyang dala sa bag ko. Ito yung solution para kung may contact lenses ka. Lisi ata yung pag-pronounce yan. Bye, room. Ayun, ang galing. Kasi dinala na ni Dan yung ibang bag. Wala na akong dala. Sana nga ulit yun. Lagi ko nakakalimutan ko nasa yung elevator. Diretso? Okay. So, bababa lang kami. Sabi ni Dan, kuha na lang tayo ng coffee kasi ready na kami. Tapos yung usapan namin, 9:30 pa. Wala pang 9:30. Sabi ni Dan, baba na lang muna tayo. Kuha tayo ng coffee, tapos doon na lang natin sila hintayin sa baba. My voice is different again. You okay, my love? Yep. Did you have fun? Yep. That's good. Ay, nanalo pala kami. We won. Yes, we won yesterday, guys. Good job, my love. Thank you.
Yeah, 10 goals. 10 goals. Dito na kami sa labas, guys. Close ang bread top ngayon. Tama si Dan. Nagjo-joke-joke lang siya kahapon. Kasi sabi ko sa kanya, "Oy babe, i-remind mo ako ha na gusto ko yung rainbow cake." Tapos sabi niya, close yung bread top bukas kasi linggo. Tapos nagjo-joke-joke lang talaga siya. Ngayon, totoo talaga. Nag-close na talaga. Magkakapi, pagkababa namin, sabi ni Jan, na pababa na din daw sila. So, hintayin na lang namin sila before kami magkape. Do you need to get a coffee there? Where? The market? Market. Yeah, that's fine. Magdadrive kami papuntang market, guys. Over naman. Parang ang tagal namin hindi nagkita. Ooh, nice time, ma'am. Ha? Kaya nga, parang galing ako abroad. Baba. Good morning. Mwah! And we're back in the car again, guys. So, ano kasi siya, yung stinehan namin, apartment siya. Malaking apartment siya, sabi ni Dan 65 floors daw yung apartment building na yun. So, sabi ni Dan, feeling niya, hindi yung buong apartment building, parang ginawa nilang parang hotel style. It's not Airbnb as well, is it? No, I don't know. Hindi siya Airbnb. Well, kung saan namin siya na-book, hindi siya through Airbnb. So, parang hotel lang talaga siya, pero apartment style. Anyway, iba yung nila dito. Iba yung kaganapan nila, hindi yung kagaya ng hotel na mag-check-in ka, may check-in counter talaga. Meron silang isang room lang sa 14th floor kung saan ginawa nila itong parang check-in counter. Hindi siya like proper check-in counter. And walang reception. Merong number na tinatawagan si Dan. Do they have room service? Not really. Yeah, I had a room service there. Oh, they do? Yeah, it's all room service. I don't know how it works though, but it was $30 for room service. Yeah. So So, hindi siya kagaya ng hotel talaga. Well, we didn't really need room service because we stayed here for, 2 nights only. Pero, yeah. Kailangan namin silang tawagan para i-hand sa kanila yung key. So, wala silang parang proper checkout counter. But, the room is good. Internet was good. I'm not sure about the uploading kasi hindi naman ako nag-upload during our 2 nights. Kasi nagawa ko na siya beforehand. But, yeah, room was fine. It's bigger than the other hotels that we stayed at. And location is really good, right, babe? Yeah, location was good. Yeah, and it wasn't, like, expensive at all. How much did we pay, my love? $140 a night. $140 a night? $140 a night only. Sila Manay, 200? 200 for 2 rooms. So, yung amin, 140. Kasi one bedroom lang yung sa amin. Kinamanay naman, 200. 2 bedrooms na. So, okay na ha for a family. Okay na talaga. And, we have to pay for car park, do we? We did, yeah. Yeah, so how much is the car park? $20 a day? Yep. Yeah, which is fine. Okay lang. Kasi, kapag dito mga ganitong city, baka yung $20, isang oras lang yan. Melbourne Urban Modern Apartments. So, yan yung name. Yeah. Siya guys ay. Hindi ko alam kung makikita nyo. Pero, yeah. Melbourne Urban. Yan. So, okay lang siya. So, ito yung binigay nila sa amin. Diba, ang dami. Yung sa hotel kasi, diba, keycard, yung keycard lang. We will follow them. Open pa lang. Yep. Go out and meet us at the gate. Yeah. Ayan, inopen na ni Kuya. Si Kuya nag-aabang na sa labas, guys. Ganito ang kalakalan dito, guys. Tapos, bigay lang namin sa kanya yung key. Yan si Kuya ay. Now, let's go to the market! What market is it, babe? Have we been there? Yeah, that one. Yeah. Nakapunta na pala kami dun. Did we drive there last time? We didn't. No. I mean, the car was parked near it, yeah. Did we? Yeah, I think so. Okay. I think so. And we will be back here in October, people. Babalik kami sa October with Sissy. You know what? She didn't respond to me. Let me call her.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. Dito na kami sa market, guys. Baba? Baba, we are family. Gustong-gusto niya sana dalhin yung kanyang panting Elsa. Sabi ko, baka nakawin niya yung Elsa mo, tago mo yan. But first, coffee muna. Bilan lang ako ni Dan ng iced coffee dyan. Dito na kami sa market eh. Dito na kami sa loob. Gusto kong bumili ng corn. Bumili sila manay ng corn. Mamaya na. May coffee pa kasi ako. Si Dan nga pinadala ko ng coffee. Ano lang siya. Same lang siya nung last time. Actually, may bago siya guys. Dun sa gilid. Mamaya balikan natin. Yung mga boys kasi nauuna. Kapag sila, lakad-lakad lang. Tingin. Ganon. Hindi nagsastop talaga sa shop. Napaka-quick. Oh, that's cute! Napaka-quick na window shopping. Holly. Holly! Where about? Wala siyang pakialam, may corn kasi siya. Baba, look! PJ Masks. How about this? Can you see this? Look! Yeah! Selamat datang. Ano yan, diba? Shows me there. Is that Indonesian or Malaysian? Shoes? Yeah, fine. Ah, yeah. Ang dami ding mga pikoy dito, guys. Yan, mga Calvin Klein, Versace, Champion, oh. Oh, Ano? Backsaw. Patutot? Ay, talaga. Kasi ano lang yan, sa amin parang, oo. Hindi nga din yan, hindi siya like proper na word. Ano lang, nag-come up lang yung mga kapatid ko ng pikoy. Kasi sabi namin, ay, pikoy man yan, ti. Ganun, Ang ganun. pikoy sa amin yan nga. Patutoy daw yung pikoy sa kanila. Yung bata, baba. Oh, pikoy. Ay. Hindi pitoy? Pikoy, pikoy. Yan, Pikoy. Basta mga fake na nagsabi ko pikoy. Walolong, yung mga kapatid ko, Ang yung mga pikoy kapatid. mo. Uy, pikoy mo yung Chanel mo. Yung ganyan mo. Patutoy pala yun. Kain pa more. Subo pa more. Meron din silang pag ganito guys, Bangkok style or Thailand style. Mga ganito. Magkano dito? Mahal to dito. Doon ang mura lang eh. Free name, embossing, and one charm. $10, diba? Ang mahal. Meron din silang mga keyring, key holder na pwede din i-personalize. Marami sila dito actually. Texture. That's a lot nicer. Oh yeah. Same color. I asked him that and then he just showed me to flick the thing. Flipping boiling water. Boiling water yun. Yun yung tanong ko kanina. Ano siya guys? Mainit. Sobrang init. Hmm? You never try on your neck? On your neck? Or neck or shoulder? Babe, put it on your neck. Put it in your neck done. Put it on your neck, babe. Trying again. That's good. It's good? Roll back with tummy. This size in here. Yeah. And straight over. Para hindi siya direct Ano siya? Oo, ito yung mga pricing niya. Liter, $12, Para $15. ilagay mo yung eto ba? Ito na naman si Dan sa kanyang mga pangmasahe. Pinapaupo niya si Zach doon. May ganito eh. Ang sarap niya, no? Go, Jack! Sit, Zach! Try! Here, I'll try. Ooh! Si Kuya. May massage. Oh, ayun, ang dalawa ay. Ito na naman tayo sa mga nameplate, oh. Wala na naman yung pangalan. Ay, Danny! Babe, Danny. Kulang na lang boy. Danny boy. Wala yung kay Dan. Ako. Wala ako. Alams na. Ito R. Wala. Huh? Oh!
Sorry. Sorry. Sabi ni Zach, no, Tita Race, no, Tita Race. Nakahanap si Dan ng Philippines at saka Australia. Is that a pin or a magnet? That's a pin. A pin? Do you want a What pin are we or gonna do with a pin? Malapit na ata tayo matapos, guys. Pero wala pa kaming nabili. Wala pa. Window shopping lang talaga to. Pagkasama ang mga boys, window shopping lang talaga. Hindi kasi sila nagsistop. Go, Johnny boy! Yes! Push! You gotta do your swing. How about you, babe? Try this one, wala. Try this one, Oh! And then buy a cane as well. Oh, TJ, it looks good! He looks good! Yeah! Bagay sa kanya. Si Zach. Yung kay Zach Cowboy. Kay Zach Cowboy. Yeah. More of this one here, like a Yeah, like a mafia gangster guy with a machine gun. Do this. Yeah. Oh, bagay sa kanya. Kuya, bagay, hasyendero. Hasyendero look. Ang cute ng pineapple. Bag siya, guys. Ang cute. Wood? Hello. Hindi. Parang leather. Tapos may ducky. $35 to $45. Gusto ko to. Ang cute. Pineapple, guys. Uy, careful. Baba. Mababasag yan. Ang cute, oh, pineapple. Dani! Gusto ko to. Pineapple. Nakita to ni Race. 3 for 10. 3 for 10. Ano yan? Golf? Tapos merong, yan, avocado, lemon. Golf? Yeah. Ito, guys, $5 lang. Alright, cool. He'll get us another one. Oh, thank you. Kukunan ako ng bago ni Kuya. Tinanggal ko pa naman siya. Balik natin. Sorry, Kuya. I-make sure ko lang na kasya siya sa dito. Maghahanap pa si Kuya. Thank you. Thanks. Thank you, babe. Ang gaganda, oh. I like these, but they don't have full power. Ah, did you ask him? Yeah, I already asked. Hala, oo nga. Maganda to, babe. I don't mind putting this up in the house. Maganda to. Ah, they have Lakers, Danny. I like it, yeah. I like Yeah. Hala, ang cute nito. Kay Kat, oh. Cute. Babe, why don't they have port power? it. Sold out. Too popular. Wow naman. Nandito kasi yung crows, Plenty of West crows, though. Coast. No one's buying the crows. Grabe siya. Except Neil. And Mark. Essendon. Ang gaganda nung iba, oh. Tingnan mo yung Richmond, maganda. Ang ganda sana nito. Bulldogs. Ang cute ng bulldog. Babe, did you see the bulldog? So cute. Yeah. Naka-sale yung jersey, guys. Bilhin ko to para kay Merwin. Lakers. Bryant. Yan. $15 lang. Hanap kami ng small kasi ang laki nito. Guys, yung Lakers, binili ko kaya lang siya, $25 kasi yung naka-sale daw. Have you bought him a Lakers jersey before or not? Marine? Yeah. I don't remember. I'm pretty sure, yeah. Here's another one. Lagi ko naman siyang binibilhan ng mga Lakers. Okay? Kapag nakakita ko ng Lakers, binibilhan ko si Wiwin. Anyway, yung naka doon, yung nasa rack lang talaga yung $15. So, yung mga large, yun. Tapos, kapag ibang size, hindi na siya 15, 25. Budol is real, joke lang. Hindi naman. Pero binili namin kasi maganda. Maganda siya. Tapos, mura lang siya compared sa mga Yummers, babe! May nag-hi sa akin kanina. Thank you sa inyo. Ayun, nandun na sila. Salamat. Nag-pizza lang sila dito sa... Ano ba to pangalan nitong shop na to? Pero yeah, dito pa rin kami sa market, guys. Guys, masarap to. Masarap na shredded yung mga meat nila. Do you want that piece? No, I want this. Oh yeah, I want that piece. Ah, ang laki naman ito, babe. Yeah, get the pineapple. Ito ha, mahilig ako sa pineapple pero hindi ako mahilig kumain ng pineapple. Yan. $10? Yeah, that's really... How many slices for $10?
Two. So that was 10 bucks or 20? 4 bucks on that one. 4 slices, 10 bucks. That's good. Anong pangalan nito? Basta nandito siya. Dito oh. Dito, tapos pagpasok mo dito. Masarap, masarap. Guys, nandito kami sa pet shop. Dito pa din kami sa market. And then found this for our fish. Will they be alright? Is it? Yeah, be right. It's not spiky? No, it's alright. Oh, there's a turtle, babe. Sige, babe. Sit on. Yes, please. Thank you, babe. Thank you. Pineapple again. Thank you, my love. Hello, babe, look. Is it the same? Yeah, eventually it'll lose colour, but that's alright. Okay, that's fine. And thank you, my love. I have cash, ha? If you need cash. Ang hilig na Dan manghawak sa mga ganyan. Nothing, babe. I said we're almost finished here. Ito na yung last? Malapit na tayo matapos. Ito, official AFL daw. Oh. Ayun, power, babe. I can see power. Ayan. 49, mahal pa din. Official daw kasi ito. Tingnan natin. Ay, hala! Matagal na niya hinahanap yung pink na footy. $35. Ito, parang mga luma ata to. Babe, it's here. Push mo yan, babe. I think it's your head. Yan na lang yung wala ka. Babe, let me see. What? I got an extra one as well, John. We can do next day. Here yung ganito, babe. Mga ano ata to, Banty. May nakita akong ACDC kanina, kaya lang hanap tayo kung may air supply. Sold. No. Basher talaga tong buwang. Air supply. Wala naman siguro, uy. Nihintay ko na maghawak na naman siya. I think I already showed them that earlier. What'd you get? Iwan ko sa'yo. Crows grand finalist. It's a meal. Huh? For him. He's a basher. Guess what's the size? Grand finalist. Yes, Just a bashing t-shirt, that's all. Ewan ko kung nakuha ko yun. Ewan ko kung nakuha ko yun. Hinawakan na niya naman yung medyas. Dad! You gotta push down and start boxing, Zachary. Baka may hawakan na naman to. Hinihintay ko na may hawakan sila. Pag may nakita siyang fluffy, gagano'n yun. Ang dami niya lang kayang hinawa. Ang dami hinawakan ka naman. Asan na yung Danny Boy ko? Si Danny Boy. Asan? Ayun, hala! Nauna na! Paano mo siya tayong tanga talaga? Nauna na! Manuhuli ko talaga siya. Alam mo na yung sugarcane juice. Doon sa gilid, sa kabilang gilid, sa kabila. Yeah. Alam, malaking kiwi, $1. I know, sugarcane. Parang pupunta, bibili ata ng puti ni Holly, tapos babalik kami doon. Ito, may mga, nandito na tayo sa mga veggies. Wala nang hawakan si Dan dito. Asan yung puti shop? Dito na naman si Dan sa kanyang happy place. Parang lahat na ng Port Power Bay, meron na tayo.
Ay, happy na baba? Ang daming picture mo pa. Ikaw na pinakahuli, babe. Dito na sila sa labas, oh. Babalik ata. Tapos na kami. Ito na yung end. Ayan yung building. Ganda niyan. Kaya nga, para daw sa fishing niya. Pasok tayo dito, guys. Bath Body Fragrance. Mga kandila at saka diffuser. O, diba? May napili na sana ako ito. Patchouli Musk na diffuser. Naubusan na sila. Sa lahat ng napili ko, yan yung gusto ko. Naubusan sila. Meron sana daw siyang ibang patchouli, kaya lang ubos na din. Dito kami sa mga natural vegetable soaps. Bili kami nito. Mga ano siya, hindi naman siya reject. Hindi lang daw nalagyan ng pangalan. Ang bango niya. And then ito mura lang, oh. Kaya lang walang sample. Hindi ko siya maamoy. $10 each or 2 for $18. Kaya lang walang sample eh. Thank you. They don't have any samples for these. It's cheap. May bamboo, lavender, sandalwood. I think sandalwood's good. Dito tayo, guys, sa mussels. Tingnan nyo, ang cute ng paroof nila. Mussel din. Anong bibili natin? Which one do you like, my love? I might just get a hot dog, to be honest with you. So that's No, we gotta share this. Ang dami nito. No, it's just Okay. it's not a lot of food. It's just the shells are big. Alright. Merong chili, merong red wine, coconut chili. Ooh, steamed coconut chili. I think I'll go for that. Garlic butter, breadcrumbs. Yeah, wait for daddy. Ito, guys, $11. Grilled na garlic butter at saka breadcrumbs. Yum! Asan na yung Danny Boy ko? Oy! Kain tayo, guys. Meron siyang bread. Nakasama. Ayan, may kasama. Danny Boy! Wow, that's pretty cool. Pinapakita niyo yung binili niyang ano. That goes up for another couple more weeks. Babe, what's that? Pork crackling? Thank you, babe. Oh, parang lechon! Uy, manay! Parang skin ng lechon. Kuha ka. Hindi naman siya crackling. Alo, ang liit naman yan. Ito. Kaya nga, kunin mo yan. Right? Ano, laman to ng ano niya, hotdog niya. Next time then. Yeah, go for it. Ang sarap ng ito. Where did you get this, babe? Parang lechon. Parang skin ng lechon. Masarap, may mustard na lang. Yeah, there's a couple here sitting, and then they asked us if we want this one for our sauce to do its good. Okay. And they have it sachet, and then they're gonna throw it anyway. Busog na ako ng skin. Uy, try mo ito, ha? Yum. Oh, yum. Oh, masarap siya. Sarap. Oh, well, when you get home. Lasang-lasa yung one. Yum. Ano kinuha mo? Yung may white wine. Mussel with parsley. Yun na yung tinapos. Double trouble. Yum. Sarap. Kuha ka dito, try mo ito yung breadcrumbs. What's your watch doing here? Guys, nandito kami sa para siyang second hand shop. May mga Levi's na mga Tatry ko siya. Shorts, jeans. Medyo hindi siya mura, pero Levi's kasi. So, try ko. Pag nagkasya, hinihintay ko lang si ate. May bag sila, na vintage. Anong brand kaya niyan? Wala akong guys, napili. Hindi ko kasi hinubad yung jeans ko. Ayoko hinubadin ang liit ng nila. Ng fitting room nila. Baka biglang i-open ni Holy splash ko yung mga tao dyan. Pero, yeah. Nakakapagod din ang liit ng space. Kasi manay nandun pa rin, pumipili pa rin.
After nito, bibili kami ng corn and then we will go. Ang ganda siguro nito sa gabi. What time do you think this market will close, babe? Are they open at night? I've got no idea. Kasi they have these lights. Oh, this will look really good at night. You sure when in Grand Gulf? Ayaw talaga tumigil ng dalawa, oh. Hello, oh. That's the second one. In 1 minute, pangalawang beses na yun. Kanina yung lalaki na may camera, nabundol nila. Kasi ang kulit-kulit. Danny, stop. No. Ito guys, balik tayo dito. Last stop na talaga to. Promise na talaga. Corn. Ala! Ang bango! Ito yung mabango. Tuna and my kids. Ang bango. Wait, bili tayo corn. Get a drink from here as well, babe. Okay. What drink do you want? Just water. Hi again. You come in again? Yes. Are you already finished? Do you want some, We're babe? done. Holly. Oh, meron din silang ano na oh. Mahimay na. Dito yung gusto ko. Ako dyan. Ito daw. Wala nang malaki. Maliliit na siya. Second. Okay. That's alright. Dami niya pa niluluto. Okay, what would you like? I want the grilled, please. Chili with chili and salt. Salt and chili? Yes, please. Thank you. And butter. Sorry. You're gonna tell me butter first. Because otherwise they all drop down. Okay. Thank you. You want one too, sir? Oh, you don't talk. Thank you very much. And one water, please. Guys, hindi ako nag-retouch ng lip tint. Ganito lang talaga siya kasi sobrang spicy. Nagmahilig ako sa spicy pero ito sobrang spicy talaga. Kaya hanggang ngayon hindi ko pa siya nauubos. Yung level of spiciness niya, pang-Oragon. Oragon, wait. Tama ba ako? Sa Bicol ba yung Oragon? Yung pareha kay Manay ba? Ganun. Sobrang anghang. Grabe. Pauwi na pala kami, guys. Nakasunod pa rin kami kina Jan, pero mamaya maghihiwalay na kami. Pero yeah, pauwi na kami. Ang anghang talaga. So we've been driving for hindi ko na alam kung ilang minutes, but our first stop is here. Head west. Sa, ano to, babe? In 600 meters, merge onto National Highway M8. Magpapagas ata si Jan. Kami hindi pa namin kailangan. Marami pa kami. Tapos mahaba pa yung biyahe namin. So marami pa kami madadaanan. Dito kami sa BP. We'll just park it. Yeah, we'll just park it. National Highway M8. I'll go pee. Okay. Okay? Stop lang kami, guys. Maghihiwalay na kami. Mag-goodbye lang ako sa mga bata at sa kanila. Maghihiwalay na kami. Agay-agay sapatos ko. Tapos ang baka natin next time. See you on it. Saan kaya? Kalam ko. Then, ewan mo. Tulog siya. Ay, bye-bye! Tita Ray. Bye! So have a Bye, good trip. Baba. Stay Well done. Thank you very much. Thank you. Thank you. Bye, Kuya. Bye, Zaki. Bye. Bye, Holly. Huh? Bye, Zaki boy. Bye. Be good. Mwah. Bye, TJ. Baba. Take it up off. Are you going straight? Oh, now we go straight. You guys are turning. I'll take over habang hindi pa madilim. So we're just going straight. Nandito naman kasi sa GPS. Sabi ng GPS, 6 hours and 30 minutes. So we will drive for 6 hours and 30 minutes, people. Fuck. You okay, babe? Yeah. When I see a service station, I'm gonna stop to pee, okay? Yeah. How about you? Yeah, I need to pee. Okay. You get a It must not be far. get should some be Red Bulls. Okay. Oh, Red Bull? Oh, yeah, that's Only a go good when it's idea. completely clear. Yeah, I know. You have to catch up with the speed. Uh-huh. What's the speed?
cruise control. Yep. So push the thing in and then push it down. Yeah, there you go. I'm set. That looks like you put up the accelerator? Yeah. Yep. Alright. Guys, dito kami sa Horsham. Stop na kami. We have 4 hours and 30 minutes left of driving. Siguro I drove for like more than 2 hours. And it's Dan's turn. Sakit ng likod ko. Parang wala ka lang ginagawa. Nagda-drive ka lang pero pagod na pagod ako. We'll get drinks. Kasi yung stop namin kanina, nakalimutan ko yung yung stop namin kanina, bumili kami ng Garek, babe. Bumili kami ng ano, anong tawag doon? Red Bull, naubos na. So ngayon, bili kami ng more drinks. Siguro water na lang kami ngayon. And then, ihi din ako. Diyan kami galing, guys. The Foodery. The Foodery dito sa Horsham. And we got some drinks and some food. Sila, kainan niya yung spring roll niya. Bumili siya ng spring roll. Malaking spring roll nila dun. And then, ito, tropical mango sparkling drink. Masarap to, guys, from Bundaberg. And then, I got a chico roll. Ito, Australian food to, chico roll. And then I got a spicy chicken wing. Spicy chicken wing, oh my gosh. Feeling ko crispy to. Crispy to. Crispy nga. Okay, malab. Chicken roll. Ooh, that's good, the chicken. Your spring roll and chicken roll taste the same, malab. Yeah. Spring roll's better. Really? 4 hours and 30 minutes. Tapos madilim na, guys. At least natulungan natin si Dan mag-drive. Pero yeah, we still have 4 hours and 30 minutes to go. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. Guys, this is our last stop of the night. Second to last. Oh yeah, because we will stop to get the Wash the car. Yeah, car washed. Nandito kami sa Tailem Bend. Is that right? Yeah, Tailem Bend. Yeah, and nandito kami sa On the Run. We'll just get food. There you go. My battery's dying as well. Kumakain si Dan ng donut. Ang ganda ng On the Run dyan. Ano, may mga couch pa sila. Nakita ko dun yung gumawa ng nails ko. That's a good on the run. Yeah. Everything there. Dan si buka siya gikan juga buka sa. You okay? My nails? Maugasan na sa kinan kay daghan kay kuan. Bugs. Hapit na mi mauli. Na mi dire dapit na mis balay. Nice kani ang car wash dire, may pagmaunay inyo ni gusto. Hi guys! Chaka! Taas na ako bunga tayo. Murang ako ng tambok. Bumuto na ko. Chaka bells! Si Dan naglilinis ay ng car. Bahay na kami guys! My gosh! Ayusin ko lang yung mga kailangan itapon. Tapos, diretso na tayo skincare. Na-miss ko yung skincare ko. Ayusin ko lang ito. Baka kasi may masira dito na kailangan ilagay sa fridge.
Anyway, liligpitin ko lang itong mga to guys. Sobrang thank you guys for watching. Sana na-enjoy nyo yung ating mumunting travel vlog. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully bukas. Do not forget, be good. Good night guys. Bye. Mwah!